Hello mga kaangas! Ngayong gabi mga kaangas, ito tayo mga kaangas. Leaks lang tayo ngayon. Sa katungalan pa kailan ako Daisy. Angas! Angas ng bubu. Leaks lang muna tayo ngayon. Ayan mga kaangas, tapos na po tayo mag-flex mga kaangas. Mga kaangas, sana suportahan niyo ako sa aking pag-vlog mga kaangas. Sana mga kaangas, panoorin niyo ang aking mga video. Salamat mga kaangas. I love you mga kaangas.